Ulitin. Oh, pinailaliman siya. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kagamba, binisita tayo ng isang vlogger dito, si Gagamrak. Ayan, present siya ngayon. Batiin mo yung mga kagamba natin, Gagamrak. Good afternoon mga kagagamrak. Ayan. Dito tayo ngayon sa pamamahay ni Kuya Mindo. Ayun, shoutout muna ha, kay John Arnold Cago from Davao, Pong Valenciano, si Yap Spider, PH Spidey, si Gagambax, Matthew Jan Pironsi, Gagamba TV, Kayumang GTV, Gagambins, Bliss One TV, Ready Spider from Pangasinan, Richard Ronyo, Bungal Game Studio Budoy, at saka si Conorado Campoto Jr. Yan, shoutout sa inyo mga gamba. Ayan, mayroon kaming fight na tatlo laban namin mga gamba. So, umpisa na namin ha. Pakitaan na lang to, wala nang picture to eh. Pakitaan na lang ng gagamba. Ano tayo mag-umpisa? Ito ba yan? Ito yung akin. Okay, sige. Pakitaan na lang ng gagamba. Ito yung akin. Ito to. Kunin ko. Yan. Ito yung gagamba natin. Yan. Pakita mo yung gagamba ko. Ito naman sa akin, ano to? Parang bulik. May pagka-bulik. Bulik proof. Bulik. Okay sana kung maging bulik proof to. Sige, bitaw na natin. Tingnan natin kung malalaban ba yung bulik proof. Naku, hindi nakita. Nalaglag yung bulik proof. Yung bulik proof, isang lang. Hindi ko na isalang Hindi masyado nakita. Ulitin. Oh, yun. Pinailaliman siya. Dinali sa ilalim. Dinali sa ilalim yung bulik proof. Parang Wala. Mahina yung bulik proof. Wala, hindi naman lang nakakalos Dinali sa ilalim, ginanon niya eh. Kumbaga murder ng style. Pero wala na. Wala. Laglag. Laglag na. Nangulubot din yung akin, nakagatan din. Oo na. May bahid din. Oo, yan o. Pero matapang talaga. Laglag na isa. Sinasaputan kahit wala sa gilid niya, sinasaputan na. Lumalaban pa yung kay Gagamrak. Balik ka. Parang sabi niya, ayaw ko na. Balikin natin. Malupit yung kalaban ko, sumasapot kahit wala ako. Ayaw na. Medyo nasaktan din yung akin. Malakas pa yung kay Gagamrak Kahit siyang kinagat kanina, ayun, sumasapot yung akin kahit wala siya nakikita. Ayun na, ayan. Mahuli na. Yun, lumalaban pa yung kay Gagamrak. Sumasapot pa yung sa akin, Ay, natawa na siya, takbo na naman. Tinatawa siya ng sapot, tumakbo bigla. Balik. Balik, para Balik ka doon. Wala, takot na Takot na Parang ayaw na sa kabila dadaan. Takot na bumalik, nangihina na yung akin, nakagat din eh. Ayaw nang bumalik. Ayaw, humarap ka doon. Para naghanap ng lungga kung saan magtago. Ayaw na. Yan. Yan na. Mabagal na yung akin, aabutan pa yata. Mahataw na lang kahit wala siya nakikita. Pakiramdam na lang kanya. Pero wala, natalo itong kay tumatakbo. Kumbaga, naamoy lang niya. Sumasapot. Lapitan na. Parang kumakagat sa sticking ka kay Kuya Mindo. Naamoy niya pero hindi niya alam kung nasaan. Oo. Ayan tawa na naman yung sapot yan. Nagkagata na naman Malakas pakiramdam nung akin kahit mahina na siya. Lakas pa rin kumagagat sa sa stick. Lumalagotok nga Nararamdaman ko Sigurado. Ayaw. Pero lumakas yung sa akin. Lumakas. Siya yung kanina, siya yung sila sa putan,
Binanatan niya pa ganun eh. Parang nagpahinga yung kay Kuya Mindo, parang Oo. naggamot sa sarili pa. Oo, ganyan ang bida, naggagamot sa sarili. Oo. Yan na. Yan na. Yan na. Sasaputan na naman yung buhay. Oh, yeah. Wala. Mina yung akin. Mukhang mababaan manadali ata sa likod. Parang sa akin, parang gusto pang kagagat eh. Pero wala. Ayaw na. O yun na, munti ka na. Bagal na yung akin. Ayaw talaga. Sa akin din, parang ano na rin, nakiramdam na rin kung Ayaw. So, papalag pa ba yung ano, kay Kuya Mindo. kumakagat yung sa akin sa stick, oh. Tapang talaga. Wala. So, wala. Yung kay Gagambrak ang ano, nangayaw. Yung akin ang Talo yun hina. sa akin. So, declare na natin. Talo yung kanya kasi nalaglag isang bisis. Bumagsak, Ah, bumigay. Okay. Bumigay yung ano, katawan. Next fight tayo. Ayun, nasan ba yung akin dito? Ito to. Oh, dyan. Ayun. Next fight tayo mga kagamba. Ito yung atin, no? Yan, brown siya na light brown. Naman sa akin, parang ano, Parang brown din. brown din. Ayan, medyo pula pala yung akin. May Oh, pagkakaiba medyo sila. Pula-pula kay Kuya Mindo. Sa akin na naman to. Brown. Brown na brown. Okay, bitawan na natin. Tulog-tulog ka ngayon. Tuluyan kang tulog ngayon. Tumakbo. May mabagal na rin itong langamba ko. Medyo may kalumaan na rin kasi. Saka nakailang beses ko nang pinaglaban na. Yung sa'yo, bumababa ka agad eh. Oh. Umiikot. Wala pa nga. Wala mabagal itong akin. Tulog-tulog oh. Matuluyan ka talagang matulog ngayon. Oh, dinaalis sa likod yung akin, oh. Salbahe. Salbahe. Gumanti Uy, sa akin. uy, uy. Minurder kay Tumatakbo Kuya pa. Mindo. Dinali niya sa likod. Oo. Pabagal-bagal kasi yung Parang akin, ano, oh. parang di maka ano ah. Oh, hindi na siya makagalaw. Oh. Hindi maka Pero galos din oh. pagka ano yan, makakagat din yan, tingnan mo. Nakawala. Oo. Kailangan bilisan niya magsapot. Wala, natulala. Natulala yung akin. Oo, Basag wala yung na. likod niya. Basag yung likod. Talagang butas talaga yung tagiliran niya sa likod. Oo. Nakaano rin tayo, nakaisa rin. So yun, talo tayo doon mga kagamba. Talo tayo. Butas yung likod, pakain na natin yan. Okay, next fight tayo. Ayan, ito yung akin ha. Yung iniputan pa ako. Ayan, butchog. Ayan. Pakita ko sa'yo. Yan naman sa akin, ano to? Ano lang to, maliit lang to. Parang ano, kumbaga small, batteryable siguro to. Sige. Parang kanina, ano? Oo, parang kanina. Kanina, maliit yun sa'yo. Siya pananalo. Nako. Patuloy-tulog na naman, no? Hindi man lang gumalaw pag dumadaan na yung kalaban. Yan na, nagising na. Oo, madadali na naman yata sa likod. Ay, loko ko to. Dali na naman sa likod, ha. Yun, no? Napuso yung akin, ha. Napusuan, ha. Ah, grabe. Matinding laban to. Parang hinihila yung kay... Uy! Nagkapulasan. Parang sumasapot sa akin sa stick, oh. Ala na, naghihina na yung akin, oh. Oo. Walang nalaglag. Nag-ano na sila, naghiwalay lang. Dinaanan niya, dinali siya sa likod. Kala niya, di kalaban, ha. Oo, eh.
marap ka na doon para Sa akin, no? Parang naggamot sa sarili niya. Humihina na rin siya. Wala na mga kagamba, pares na binom na siya. Wala nang gumalaw sa kanilang dalawa. Tabla na yan. Oo, tabla ito mga kagamba, wala nang gumalaw. Parang nasa duya na, oh. Wala na. So yun mga kagamba, napanood yung mga laban namin ni Gagambrak. Hanggang sa muling panonood, welcome ulit si Aaron Gagambrak dito kung sakasaling pupunta siya rito ulit. Yung mga ibang vlogger dyan, welcome din. Basta't nandito tayo mga kagamba, paulakan natin. Alright, maraming salamat. Hi! Subscribe po kayo. Like and share po. Bye!